Video yan. Jessica, isa pa. Isa pa. Impis kagad yung shorts ko dyan. Gusto ni Cheska padulatan, ano? Josh, tara! Ano mo? Nakabidyo nga. Eto, dati, lalangay ako. Ate, isa pa daw! Langoy. Lamoy! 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 Habol! Pinahabol ulit eh. Daddy! Ah! Daddy! Daddy! Jessica. Jessica. Bagay! Doon tayo sa marami! Jessica. Ano nangyari? Ano nangyari? Saan? Paano doon yun? Paano ka tuklap? Gas ka doon. Jessica, isa pa? Bumuwi. Isa pa, Jessica. Slide. Ma! Jessica, slide pa, Jessica. Mababaw daddy ito. Jessica, slide ka pa. Aray ko! Hindi pwede ubad. Nakaingit ka sa amin. Nagano siya. Wala nang blako. Ay, mami ah. Parang model lang, mami ah. Ah, parang model lang ah. Bakit? Masasaw ka pa. Ate, ba't ma-update dito sa tubig? Siyempre, sugat yan eh. Dapat tumahong ka. Sasayaw ko, mami ah. Lower, lower.